Kasi bayo kabalenya ako yung Alkin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, no, na-invite tayo dito sa Millennials Kitchen dito sa Ensonville, Malabañas, Angeles City, Pampanga. Yung guys, no, kung galing kayo ng main gate, so may sakayan doon sa Friendship Terminal or Ensonville Terminal. So may jeep doon, pwede kayo sumakay, dadaan na siya dito. Yun na kabalit, kung galing naman kayo ng Santa Te or sa mismong Robinson, so diretso lang kayo hanggang rating yung Malabañas. So yung sa Santa Te naman is diretso lang hanggang malagpasan yung tulay, diretso lang hanggang papuntang main gate terminal. Madadaanan nyo itong Millennials Kitchen guys. Yun na kabarin, bali open yung Millennials Kitchen from 10 AM until 10 PM. Kung gusto nyo naman pa car wash, so meron din silang car wash sa mismong side nya. Open naman siya 7 AM to 10 PM. Later guys, no, papakita ko sa inyo kung ano yung mga in-offer nilang pagkain. Tara! Pasibayan ko pala yan, ako yung Alkin Bautista ni Exploring Pampanga. So for today's video guys, no, nandito tayo sa Millennials Kitchen. Kasama natin ngayong araw si Sir TJ, si Jams, si Kim, and then si Rap. Hello! Yun na kabalan, bali ito yung in-offer ng Millennials Kitchen. So pinagmamalaki nila itong bento set nila, bento set sir ha. So ito yung tempura, so, meron silang tempura, yung tonkatsu, and then yung chicken teriyaki. So yun guys, no, bali meron din silang ramyun with tteokbokki. Ito kung makikita nyo siya. May rice cake, may ito yung tteokbokki. Ito yung pinaka tteokbokki, no sir? Yes. Tapos to ramyun, may egg na siya. Ayan siya. Kaboki. Raboki. Raboki, yes. Yun guys, no, kung gusto yung order ng mga ibang food na in-offer nila dito sa Millennials Kitchen. So meron silang shawarma. And then yung nachos, ito siya. Makikita nyo guys, no, napakarami nung pinaka-meat niya. And then meron silang kimbap. Yun siya. Maki. Right. And then meron din silang beef tacos. Yun siya. And then meron silang tteokbokki. Tteokbokki sir, right? Yes, fish cake and rice cake. Rice cake, fish cake, and then yun. Pag pinagsama, tteokbokki na yung tawag. Yes. Alright. And then meron silang beef bulgogi. Ito siya. Beef. And then itong pinaka egg roll nila, guys, ito siya. And then meron din silang pinaka clubhouse. Yan siya. And then guys, no, kung vegetarian naman kayo, nag-offer din sila ng kani salad. Yun nga pala, bali nag-offer din ng mga drinks yung Millennials Kitchen. Meron silang watermelon, and then yung mango, yan siya, and then yung pineapple. Yun nga kabalan, kung naghahanap kayo ng unlimited sanggipsal, so ino-offer ng Millennials Kitchen itong unlimited sanggipsal nila for only 249. Sir, ano yung kasama ng pinakasanggipsal? Bali, may kasama na siyang 4 side dish. So ito siya, 4 side dishes sa kabalan. So meron siyang kimchi, yung kamote, radish, and then yung tofu. Yes. And then itong sir, itong pinaka-chicken. Okay, so ito yung free do sa 249. So we have special 3 different flavors chicken. We have cheese, barbecue, tsaka oyster.
Pasibay pa pala yan, my name is Arkin Bautista of Exploring Pampanga. Yun nga guys, no, tapos na kaming kumain. So, napakasulit nung ano nila, sanggipsal for only 249 guys. So, unlimited na siya. And then, one serving of chicken. And then yung chicken nila guys, no, napakasarap. Lalo na yung cheese, oyster, tsaka may barbecue sila. And then may apat silang side dishes, yung radish, yung tofu, fish cake, and then meron din silang kimchi. Yun guys, no, na for only 249 pesos, unlimited sa gipsal plus chicken. Yun na, Rap, ano masasabi mo dun sa food nila? Isa sa mga nagustuhan ko dito sa mga hinapag nila is yung kani salad. Okay? Sa mga vegetable lovers, isama nyo siya sa the best, the yun. best. Tapos yung tacos. So ako kasi I'm a big fan of beef, so definitely beef bulgogi will stand out for me. Pero the rest, okay yung pagkain. If you want value for money, good food, good service, this is the place to be. Yun nga kabalen, tama. Bali yung pinaka beef bulgogi nila is hindi siya ganun kaalat. So tama yung tamis, napakasarap niya guys. And then ang lambot ng yung pinaka beef niya. Tender. Ako naman sa review ko, usual, shawarma lover ako kaya the best shawarma. Murang-mura, pero yung price niya, pang high class. Nice. Yeah. Pati yung nila guys, no, yung try nyo yung pinakamaki, then yung nila, kimbap. Yeah, the best. Napakasarap, yeah. Then sir, Sir TJ, baka gusto mo silang imbitahin dito sa Millennials Kitchen. Okay, guys, I would like to invite you to come here and dine sa Millennials Kitchen. So located kami at Lot 18, Block 9, Zeppelin Road, Hensonville, Barangay Malabanyas. So sa mga hindi pa po nakapunta, you can visit our place. Open po kami from 10 a.m. to 10 p.m. So we also do delivery. Okay, and we have catering services and food drinks pag may mga special events like birthday, christening, wedding, and different kind of events. So we also do delivery on our sets, especially yung mga sanggipsal sets. Meron kami mga individual sets like yung mga bento. Okay, meron yung good for 3 to 4 regular set, and yung family set which is good for 6 to 8, which is tamang-tama for family. Kung medyo gusto nyo sa bahay lang, family bonding, ganyan. So, yun, Lalo na pwede pandemic. mag- Yes, lalo Yeah. na pandemic. Ngayon yung lumabas. Yun nga, pwede kayo magpa-delivery dito sa Millennials Kitchen. Yes. Yun sir, no, meron din kayong car wash. Yes, that's one thing. In our restaurant dito sa Millennials Kitchen, in our front is we have car wash. So we provided that para habang hindi lang nakapark yung mga customer, nakakapagpalinis din sila at the same time. So parang nakakasave tayo ng time. Okay? Ngayon, kung intention mo lang naman is to car wash, at the same time, mabubusog ka rin kasi we have other like mga drinks, we have fresheners, like yung mga shawarma, clubhouse, so nakapag-merienda ka rin at the same time. So not only that, our car wash has other services like wax, buffing, polishing, watermarks removal, and we also do detailing, auto detailing in and out. Okay? And yung pinakano po namin is yung ceramic coating with the cheap, I think with the cheapest price dito po sa town. Definitely sa mga car owners dyan, kung naghahanap kayo, siyempre ceramic medyo pricey siya kung isipin mo, pero dito kasi, makompare mo siya na mas mura talaga dito. Quality. Kaya tama. Yun nga kapalan, no, may isang branch kayo, yung pinakaunang branch sa car wash, di ba? Yes, is Friendship. Along Friendship Highway, malapit sa Grand Palacio Royal and Angeles City Trade School. So doon po yung pinakauna namin. So either of the two shops, pwede po kayo mag-visit. Yun nga kapalan, nabanggit nga rin ni Sir TJ kanina, yung about sa delivery, sa mga bento set nila. So pwede kayong mag-message dito sa pinaka-contact number nila. And then pwede nyo silang i-PM sa Millennials Kitchen page. Yun maraming salamat kapalan. Don't forget to subscribe, like, and comment. And then click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating video. Hello, Millennials! Bigyan ni Kapalan! Alright!